Good morning sa inyong lahat! Welcome to my YouTube channel! Okay, bagong kaalaman na naman po today ang ituturo ko sa inyo. Ito yung pinakamasarap na maha. Yan, nakaready na po ang ating ingredients tulad ng vanilla. At syempre, ito po yung toppings para sa maha. Ito naman po yung gata. At next, meron tayong cowbell. Condensed milk, cowbell evaporated milk. At syempre, papahuli pa ba, meron tayong UFC. Ito yung corn, kernels. Yan, cream corn starch. So, ready na po talaga. At syempre, ang isusunod natin, syempre, nakahanda na rin po ang ating mga bowl. So, sa bowl, ilalagay natin ang corn starch. At least 2 cups po yung ilalagay natin. Depende po sa pagluluto nyo yan. So, dahil 2 cups lang po yung lalagay natin na cornstarch. Ayan. Mag-add pa po tayo. Kasi 1 cups pa lang po yung nailalagay ko. Okay. So, syempre, importante, ilalagay natin yan ng water para tunawin ang cornstarch. Ayan. Ilalagay na po natin ng water. At syempre, i-mix po natin para madaling matunaw. Bago natin ilagay sa kaldero at ihalo sa ibang ingredients. Okay, ayan na po. At ang next naman po. Yan, itabi muna natin. Ilalagay na natin ang evaporated milk sa bowl. Okay, ito naman yung condensed milk. Pagsasama-samahin po natin yung ingredients sa isang bowl. Okay, i-mix lang po natin. Okay, ayan na. Ang isusunod naman nating mga ingredients. Ito naman po, vanilla. Para mas mabango yung gagawin nating maha. Siyempre, kailangan nating i-mix. Ayan na po. Ang isusunod natin, siyempre, itong corn kernels. Sinama ko na rin po yung kailangan nating i-mix para mahalo lahat yung nilagay nating ingredients tulad ng condensed milk, evaporated milk, and vanilla. Okay, ayan na po. I-mix lang po natin ang cornstarch para mas madali siyang matunaw. Naka-ready na po ang ating kaldero at ilalagay na po natin ang ibang ingredients. Ayan. Syempre, kailangan nating i-mix. Ilalagay na po natin ang gata. Medyo buo-buo po itong gata kasi nilagay natin sa ref. Ayan, i-mix natin. At syempre, ang isusunod naman natin ay tinunaw na cornstarch. I-mix lang po natin ng bahagya at syempre, aantay natin siyang maluto. So, ito na po yung gagawin nating toppings para sa maha. Yung po yan, na nilagyan ko ng konting sugar, ayan, hinahalo na natin. So, golden brown na siya, pwedeng-pwede na siya. Okay. Wow! Ito na yung sinasabi ko eh, luto na po ang maha. Ayan, nilalagyan na po natin sa tupperware at syempre may molder din po tayo. Ayan, wow, ang sarap. Umuusok-usok pa po yung mahang niluto ko. So, after po niyan, lalagyan po natin siya ng toppings. Ayan, wow, ang sarap! So, eto na. Lalagyan na po natin ng toppings sa ibabaw ang maha.
Siyempre para mas masarap. Ito po kasi, ito yung nyug eh. So, hindi ko muna siya ginata para mas masarap at mainam pag kinain siya, diba? At saka mas malutong. Kasi pag ginata mo yung nyug agad, tapos lulutuin mo siya, gagawin mo siyang toppings, wala na pong lasa. So, mas the best, siyempre, huwag mo muna siyang igagata. Naku, gutom na ako. Parang gusto ko ng tikman tong ginawa kong Maja. Oh my God, ang sarap! Umuusok-usok pa po yan, bagong luto talaga. Kasi nilagay ko siya mainit-init pa. Ready to serve na po ang aking Maja. So, pwedeng-pwede nyo na pong tikman. Sana may natutunan kayong itinuro ko today kung paano magluto ng Maja with toppings. Thank you for watching. Don't forget, like and subscribe. Aliena din vlog po. Thank you!